2,000 years later. What's up mga kamata? For today's vlog magluluto tayo ng ginisang paros-paros na may pechay mga kamata. Syempre ano pang ginagawa natin? Try na natin, baka try pa ng iba. Let's go! At syempre gagamit tayo ng pechay nakaw galing kapitbahay mga kamata. Kakailanganin natin to syempre. At ito naman yung kamatis galing sa tropa kong nahulog sa kamatis mga kamata. At ito naman yung wangba galing sa pinsan kong may topak mga kamata. At ito naman yung yas Cebu na nanggaling sa kapitbahay kong Marites mga kamata. At gagamit tayo ng luya galing Cambodia mga kamata. Gagamitin natin to, ito yung pampalasa. At baka naman ginisa mix, flavor seasoning mix, baka naman. At silver swan patis, kakailanganin natin to, baka naman silver swan patis na may katis. Alright. Siyempre, hindi mawawala to, paros-paros, galing Arayat, Pampanga, mga kamata. Malasang malasan, pang ginagawa natin. Let's G! Kumusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din mga gabing mapangalawa. Dinadaan sa awitin, nalulungkot kong damdamin, naaaliw pa rin. DJ Jumper Remix. Panaginip ko'y laging ikaw. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y parang kapiling ka. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Silver swan patis, baka naman silver swan patis. Right. Lagi ikaw sinta, kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling
ginisa, flavor, seasoning mix, baka naman. ka